Saan matatagpuan ang malaking buhaya? Sa basketball. Kapag buhaya ka sa basketball, dapat nakapokus ka lang yan sa kabuhayahan mo. Bakit mo ba kailangang ipasa yung bola sa mga kasama mo kung pwede mo namang itira? Buhaya ka, di ba? Itira mo na lang. Sa basketball. Ikaw lang kasi nagsikap, pinabayaan mo ang iyong kinabukasan. Saan matatagpuan ang malaking buhaya? Kalsada. Kalsada. What? Ikaw man lang nag-isip, di ka pinabayaan mo ang iyong kinabukasan. Saan matatagpuan ang malaking buhaya? Malacanang. Malacanang. What? Ikaw man lang di ka man lang nagsabi, pinabayaan mo. Tumpak. Ba't ka ganun?